Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa may Sio Boulevard sa Pasig. Nagpa-receive po tayo ng dokumento sa PhilHealth at saka sa GSIS at sa Department of Labor sa Maynila. At sa ngayon po ay medyo malakas ang ulan dito sa atin sa Maynila. Kaya medyo ingat-ingat po tayo sa pagbabiyahe. Welcome back po sa ating channel at mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigang OFW. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating hanap buhay sa araw kahit umulan o umaraw man yan. Ayan, kung napupunahan nyo, medyo nag-high tayo ng wiper kasi medyo malakas talaga ang ulan sa ngayon. Time check po is 11:45 ng umaga. Medyo kailangan natin magmadali para makakain tayo ng tanghalian. Medyo matraffic dito sa dulo nito bago dumating ng EDSA, kaya medyo tsaga-tsaga lang tayo para makarating tayo sa ating paroroonan. Ayan. At mega love shoutout po sa ating mga kaibigan OFW. Mag-iingat-ingat po tayo sa lahat ng oras ng ating pupuntahan. Ayan. Ayan, good morning. Andito pa rin tayo sa Sio Boulevard sa may Mandaluyong na tayo. Medyo malapit na tayong kumaliwa dyan sa may EDSA crossing. Ayan, mega love shoutout sa iyo, bikers ng Grab Bikers Club. Ayan, nandito tayo sa may ilalim ng tulay ng flyover ng crossing at EDSA. Kakaliwa na po tayo mamaya-maya ng konti dahil medyo matraffic at bardagulan dito sa area na to. Mayroon kasi mga kumakaliwa galing doon sa may loob ng Sio Boulevard. Ayan, nandito na po tayo. Maghahantay po tayo ng counting oras para minuto para sa traffic. Ayan, go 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 go. EDSA na po tayo. EDSA sa crossing na po tayo. Ayan. Maraming salamat po doon sa mga pinaghatiran natin ng dokumento. Pinagparesiban po natin. Shoutout po sa inyong lahat. At kung inyong napapansin, medyo madalas tayo magpa-receive ng ating mga dokumento sa ating mga previous na vlog sa karamihang agency na pinupunta natin kagaya ng GSIS, Loli at saka SSS PhilHealth. Ayan, madalas po tayo mapunta sa area ng mga iyan at saka sa Diliman, basta doon sa may ibang agency. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa agency po kasi ng ating pinapasukan yung Department of Labor and Employment. At lahat po ng dokumento na mga importante ay pinapareceive po natin sa kanila. Ayan, shoutout po sa ating lahat. At mag-iingat po tayo sa ating pagbiyahe kung saan man tayo paroroon. Kaya ayan, ingat po tayong lahat at enjoy lang po tayo sa ating mga ginagawa sa araw-araw. Ayan.
medyo maulan nga, medyo madulas ang kalsada, kaya hindi tayo pwede magpatakbo ng mabilis. Tsaga-tsaga lamang para tayo makarating na maayos sa ating patutunguhan. Ayan. Just touch my body, don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano mag-i-try na. Parang nasa mga alam na kailangan ka ng kunan. Ikaw magsisilbing kantayan. Maraming salamat nga pala doon sa mga nagtumulong or nagdasal sa aking kapatid na naoperahan. At sa ngayon po ay nagpapagaling na lamang po siya sa kanilang bahay sa Bicol. Maraming salamat po sa inyong mga dasal at tulong. Ang Diyos na po ang bahala sa inyo magbalik ng umaapaw at liglig. Panalangin ko po na sana maging maginhawa ang inyong mga buhay sa buong buhay natin. At ingatan tayo sa lahat ng oras ng kung ano man ang ginagawa natin. Again, maraming salamat po sa inyong pagdadasal at sa mga tumulong po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alam nyo na po kung sino kayo at Diyos na po ang bahala magbalik sa inyo. Salamat po sa inyong lahat. Shoutout po sa ating mga kaibigan at mga supporters, sa mga silent supporters po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Doon po sa ating kaibigan sa Kuwait, sa mga Kuwait vloggers, sa ating mga kaibigang vloggers, yung mga humanitarian vloggers po. Mega love shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng OFW, at mag-iingat po tayong lahat dyan kung saan mo po kayo naroroon. Lamang ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay nagpapadaan, mga mata ko ay umiisla pagkat puting-puti na katawan mo ay mga ngiti mo pagdamis na fries ako na. Dito na po tayo ngayon sa area ng Makati area na po tayo, pero medyo malayo pa dahil medyo matraffic po dito sa area na to hanggang doon po sa may Buendia at Ayala. At nakikita nyo, moving naman po yung traffic, pero talagang mabagal lang po ang move ng ating mga sasakyan. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat at ingat po tayo sa pagmamaneho, sa pagdadrive, lalo na po doon sa mga kaibigan natin na riders. Yung mga riders po sa lahat ng apps po, ingat po tayong lahat sa pagmamaneho at ingat po sa pagsisingit dahil medyo madulas ang kalsada, baka tayo one time na disgrasya. Ingat po tayo, dahan lamang po, medyo didiinan pero ingat po tayo. Alam ko po ang inyong pangailangan at bawat segundo at oras ay mahalaga po sa inyong lahat. Bilang isang rider, kailangan po natin ay mag-iingat at para makauwi tayo sa ating pamilya ng maluwalhati at makapagbigay ng kaunting
makakain. Kaya ingat-ingat po tayo at God bless po sa inyong lahat ng mga riders natin at mga kaibigan nating OFW. Ingat po tayo lalo po sa mga nagdadrive dyan sa Middle East. Ingat-ingat po tayo dyan sa pagdadrive. At bilang isang driver, mahirap po ang buhay natin at buhay driver po ay laging nasa panganib. Kaya ang iingatan po natin na safety first po bago tayo magmaneho. Huwag po natin kalilimutan na magdasal. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Dito na po tayo sa may area ng Makati at Rockwell. Ayan, nakikita nyo po yung mga nasakyan na yun ay nanggagaling po sila ng Rockwell or doon sa Makati area ng medyo mahirap puntahan dahil kung wala kang sasakyan ay dadayuhin mo talaga siya at kailangan mong mag motorcycle taxi or MC taxi para mapunta ng mabilisan at makauwi ng mabilis. Ayan. Nandito malapit na po tayo ng Buendia pero dahil medyo matraffic, ayan, nandito na po tayo ngayon sa may Buendia Shell. Kakanan po tayo rito at kakanan ulit tayo sa unang street. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa Buendia, medyo malapit na po tayo sa ating opisina at ayan, nakikita niyo po kakanan ulit tayo rito para makarating tayo doon sa may Jupiter Street. Ayan, kasi doon po sa may stoplight, kung didiretso po tayo doon sa may stoplight ng Buendia at Paseo de Rojas, medyo matraffic po doon sa may stoplight. Kaya dito po makikita nyo hindi siya matraffic. Magkakaroon lang po ng traffic dito doon sa may crossing ng Paseo at Jupiter Street. Ayan, kaya medyo maluwalhati talaga rito sa area na to at maluwag ang daanan na ito. Kung kukumpara mo doon sa may Buendia at Paseo de Rojas, ayan po. Medyo dandan lang po tayo kung magpatakbo kasi medyo madulas ang kalsada. Di bali ng medyo malit tayo ng mga 30 minutes doon sa expected time natin at tuloy-tuloy lang po tayo sa ating ginagawa. Again, maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga subscriber natin. Maraming salamat. Ingat po tayo at God bless po sa inyong lahat, lalo po doon sa mga OFW. Lagi lang po tayo magdasal dahil wala po tayong magiging kausap niya kundi ang ating Panginoon lamang po, at siya lang po nakakaalam kung anong oras, anong araw at ano ang mangyayari sa ating buhay. Kaya kailangan natin i-surrender sa Diyos at sa Panginoon ang ating mga pagkakamali. Maraming salamat po. Ingat po kayo dyan sa Middle East at kung saan bansa man po kayo naroon. Ingat po sa ng lahat. Mega love shoutout po sa founder ng Rosemary White Tea Premier. Mega love shoutout po sa inyong lahat at ingat po tayo sa ating araw-araw na ginagawa.